Tatagpo ng pamahalang panlalawigan po ng Pangasinan ng Flood Management Department na mangunguna sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga proyekto laban sa pagbaha sa lalawigan. Itutuon ng bagong tanggapan ng mga programa sa pananaliksik at pagbibigay kaalaman sa komunidad at pagpapatupad ng pangmatagalang hakbang para sa disaster risk reduction. Layunin nitong matukoy ang mga sanhi ng biglaang pagtaas ng tubig at kabilang na dito ang mga lugar na dati-rati ay hindi pa binabaha. Sasaklawin ng departamento na ito ang lahat ng flood mitigation at river rehabilitation projects kabilang ang dredging at desilting ng Limahong Channel sa Lingayen at Nayum Bridge or River sa may Dasol, pati ang solid waste management at pagtatanim ng puno at clean-up drives. Bahagi ito ng 10 taong river restoration project ng lalawigan upang mapabuti ang pamamahala sa pagbaha at pangalagaan ang kaligtasan ng mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.